pag-usap, mga angkol o mga auntie. Tugutin sa ninyo na mga nasa katahuran ngayong oras na ito. At siyempre naman, shout out muna tayo sa mga nakatutoy pa hanggang mga ganitong oras pa. Yun, shout out sa inyo. No? Marami pong salamat sa inyong pagtutoy lagi. Ayan, no? Ato na i-shout out ay si Glenn Odtuhan. Ayan, shout out sa iyo, Glenn. At meron siyang dito, no? Meron siyang voice message. Pakinggan na natin to para marinig naman natin, no? Ito na po. Play na po natin to. Hi Tutoy Bato, sila Lin po ito, nasa Quezon City po ako nagwo-work. Alam mo Tutoy Bato, palagi ako nakikinig sa mo, yung Tutoy Bato. Pag Tutoy Bato palagi ako, yung gabi-gabi ako nakikinig sa programa mo. Gustong gusto kasi talaga pakinggan yung boses mo kasi ang galing mo patawa kahit ano-ano lang. Namimiss ko kaya yung jowa ko na si Russell, nasa Santa Maria po siya. Paki-shoutout naman ako mamaya, Tutoy Bato. Ayan! O, diba? Ikaw mismo nang bumati sa iyong palalab, yung ex ba? Nasa Quezon City siya ngayon. Maraming salamat sa voice message, ha? Ayan, at isa-shoutout din natin dito si din pala. Nakatutoy din sa atin lagi to, no? Si Marichu Fanoga, ayan, sabi niya, yan, nakatutoy pa din kahit umalis ako. Yan, nasa sasakyan, no? Shout out sa inyo dyan. Sa may Belfast Canteen, no? Sa may SM Fairview. Ayan, sa maraming mga pasahero ngayon dyan. Mga customers dyan na kumakain. No? Sarap siguro niya mga pagkain dyan, no? Awards. Gustong tikman ni Boy Pindot. Kaya lang malayo eh. Marami pong salamat at kayo po ay nakatutoy sa ating programa kasama si Uncle Tutoy. Programa natin ay Tutoy na Love. Ayan, at meron pa dito mga kabisyo. Basahin natin to kasi habang may oras pa po tayo, no? Ayan, shout out din kay Ryan Chona Rayos Del Sol. Ayan, sabi niya dito, hello Totoy Bato, magandang gabi po. Kami nakatutoy sa 90.7 lagi ni Ryan Rayos Del Sol at Chona Okoy sa may Caloocan City. No, shout out sa inyo dyan. At marami pong salamat. Ayan, nakatutoy lagi. Ayan, siyempre si Jobert Bertudazo, good evening Toy. Shout out sa lahat ng Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rajun Gabatino. Ayan. Dagang salamat. Balik po tayo sa ating pinag-uusapan dito mga kabisyo, yung tungkol po sa mga pagkain ngayong tag-init, no? Napakamahalaga pala mga kabisyo ang pagpili ng mga pagkain, no? Hindi lang yung suot nyo lang yung lagi natin iniisip pag tag-init, di ba? Dapat yung mga kinakain po natin. At isa sa mga nakikita natin na masustansyang pagkain na maaring pagsaluhan ngayong tag-init, no? Pwede pala itong sabaw. Oo, pag sinabi mo kasi tag-init, puro kasi puro malamig, di ba? Oo, magsakit ng ating lalamunan yan. Eto, sabaw, pwede naman yan, no? At, lagyan ng maraming gulay daw. Oo, pwede sinigang, pwede din nilaga. Paano yan, Toy? Mainit ang panahon. Pwede na yan, nakakapawi din naman yan ng uhaw. Ayan. At pinaka-importante mga kabisyo, nagbibigay ito ng vitamina. Yawards talaga mga kabisyo. Nako. Marami pang mga pwedeng kainin po ngayong tag-init po mga kabisyo. Dapat lang wag lang don't stay under the heat of the sun, no? Pwedeng staying under the mango tree. Alam mo, staying under the mango tree, iba yung ibig sabihin. Nagtatrabaho pero nagtatago. Okay, so daghan kayong salamat mga kabisyo at tayo na po ay magpapaalam. Maraming salamat sa inyong pagtutoy lagi sa ating programa. At siyempre gabi-gabi yan, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight ang ating programang Totoy na Love. Maraming pong salamat. Amping, ha? Ingat po kayo, nasa biyahe ngayon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!